Ration. Sudlanan na lagi mo. Waa. 360. Ang manawag naman dahil. Manawag din dahil. Unsa pag Report ka na naman ulit. report ka na naman. Kailangan din siya. Kukulotin naman ni madam yung ano mo. Jay, mantos para ba na akong kagutom? Di man ilang, makabawas ka di ko magmahay lagi kami kay Lata. Hi, Belen. Good luck ha. Good luck sa flight ninyo, guys. Oo. Mary Jane, ano ba yan? Uy, gibiyan. Good luck sa flight ninyo. Asa naman sila? Ay, kinsay na extra. Nami sa tindahan. Ang snack mig panog juice kay gutom. Gutom ang person. Hindi ka mga snack na sa Hello friendship, kumusta? Amping mo Fermi. Nami diri sa lugar, namingaw kayo, peaceful kayong lugar diri. Walay gubot. Maayo kayong mga tao. Thank you for watching. Bye bye. God bless us. Mwah.